Tia Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Ang tanan siniplatan ni Jesus ngan kinita nga ang mga rico na hulog halira mga alad dito ang sunudlan ng templo. Hingkita liwat niya ang gablas nga balong babae na nahulog yung duhala ang sinsilyo nga kwarta na bronze na siring ni Jesus. Susumatan ko kamo nga nalabaw ang ginhatag ini nga gablas nga balong kay halira na tanan. Kay naghalad ang iba han sobrala halira kalituhan kundi iya bisan kung gablas siya naghatag na tanan nga iya kinabubuhian. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Kailangan bahin itong Ebanghelyo nagsisarin, much is given, much is expected. Sa idman, itong simbahan, pag-agat ka aton, itong hibaro, itong pagtabang, paghatag, subang itong aton, katikinunan. Pero ano pa ba? Ang labing ka-importante amon may babaw kita itong pagpaambit. Pagpaambit na taliba, pagkaangkat niya itong manginanglan ang simbahan, pagpaambit niya itong atong mga pamutuan na nakikinanglan na binaumiya na tumang kita magkalain nga kurian hinihatong panahon. Diri ada itong pedano, kung itong ada itong atong quality, itong atong kasing nga pagtabang o pagpangkit itong atong katigay. Sa ito pagpulo, iningat na lang atong ibubuhat diri ito kay masika pagdayawon, kundi iningat mabuhat natin ang gano'n kay Iba, amang atong balos, amang atong balon, agud kita matapos pagsurako ang pag-abot ni Kristo, ang pag-abot ng Ginoo, nang matapos kita liwat makasangkot ng langit na ginandan para